Hello friendship! Today's video ay pakikita ko sa inyo kung paano magluto ng Japanese food. Ang name niya is Okonomiyaki. And I hope na magustuhan nyo ang video kong ito. So let's start it! Hello friendship! Welcome to my channel. My channel is about sharing ideas, baking, cooking, travel, skincare, and lots more. So, ano pang hinintay nyo? Subscribe na and press the notification bell para updated kayo sa aking mga video. First, we slice the cabbage. Inside the cabbage. Then slice the green onions. So dito paghalo-halo yung yung egg. Kada isang tao, isang itlog, isang order, isang itlog. Then mayroon na siyang Japanese flour na inilagay diyan. At saka yung yung cabbage pinaghalo-halo. Small oil into the fry pan. So dito naman sa isang sandok, isa katao at ilalagay sa maliliit na fry pan para i-fry parang pancake siya. Then put the seafood one by one. So, dito naman ilalagyan ng seafoods yung as topping sa pancake na niluluto niya. Ito naman binaliktad na at luto na yung kabila. Yun naman lalagyan ng mozzarella cheese yung kabila. It's done. Ngayon, makikita nyo guys kung paano niya i-decorate yung sauce sa ginawa niyang parang pancake. We call it Okonomiyaki in Japanese. Lalagyan naman siya ng kaso o bushi at saka yung parang parsley na sa toppings din. Wow, delicious. Until next video guys, kung gusto niyo kumain ng masarap na okonomiyaki, punta lang kayo sa aming shop. We are always open from Monday to Saturday.